lang kami ay meron ng mga pangarap. Bawat isa ay may kanya-kanyang hinahangad. Ang guminhawa sa buhay at makaahon sa hirap ng aming makamtan ang magandang bukas. 17, sa puso ay kapiling ka, pag-ibig at pag-asa, kaibigan na sa'yo, na sa'yo. 17, simula ng mga pangarap, sa pagsubok di ka makakaiwas. 17, puno ng mga pangarap na di mapipigil hanggang maging wala. Maganda na eh.